Hello everyone. Today and the next video, in this video, discuss natin for case 4 nung ating subdivision. Mag-skip lang ako. Skip. So dito na tayo, case 4 or also known as parallel subdivision. Very similar to case 3, ang priority dito is yung area din, no? But this time, instead na ang pagsisimulan ng subdivision is yung particular line. Ang pagsisimulan ng subdivision na ngayon is to a parallel line to a lot. Paano yun? Let's say meron tayong lote, no? Drawing lang ako. Meron tayong lote na ganyan. Yan. Meron tayong lote. Now, it is owed to subdivide this lot into two equal parts. But, yung subdividing line natin must be parallel to this line. What does that mean? Na yung subdivision natin, magiging equal siya na hati, pero that should be parallel na parang ganyan. Ano ibig sabihin nun? Yung bearing neto, this line, bearing of this line, must be kapareho din nung bearing nung subdividing line natin, which is ito. So, yung bearing neto, kapareho lang neto. So, yun yung point nun. Now, excuse me. Etong parallel subdivision natin, usually nagamit siya sa complex subdivision. So, let's say, ito yung complex subdivision natin. Ito yung isang block niya. Kung ano yung subdividing line nito, yung direction niya, yung bearing niya, pareho din dito, pareho din dyan, pareho din dyan, and so on and so forth. Bakit may ganun? Siyempre, for the uniformity and mas magandang tingnan yung subdivision. And it's a way of a sound engineering, sound drafting, or sound design na tingnan na may uniformity dun sa pagkakahati-hati niya. Siyempre, pangit naman tingnan na pag papaganyan yung hati-hati ng lote mo. Yung parang trip mo lang. Para, but rather, maayos at organized yung pagkakasubdivide niya. It is best if used sa complex subdivision at syempre dun sa mga open areas na wala pang mga infrastructure or buildings. So let's say, ito yung example natin. Itong lote na to, very similar siya dun sa lote na sinubdivide natin sa case 3. But unlike dun sa case 3 na equal yung equal yung distance ng ito, yung hati niyang 1 to 2, this time, yung subdividing line natin must be parallel to 2 to 3. So, itong line na to, subdividing line, this one is parallel to this one. So, 2 to 3, pareho sila ng bearing. So, let's say, itong magiging bagong corner natin dito sa baba is corner A, and then dun sa taas would be corner B. So, ganyan siya. So, ito yung magiging itsura ng lote natin. First things first, very similar siya sa trapezoid. So, definitely, gagamitin natin yung area ng formula ng area ng trapezoid, which is 1 half B1 or base 1, ito yon, plus base 2, which is ito naman, multiplied by the height. So, yung height natin is yung perpendicular distance mula dun sa base 1 papuntang base 2. So, perpendicular. Definitely, sa ganitong cases, magkakaroon tayo ng paganyan, no? So, ito yung magiging itsura niya. So, dito, may dalawa tayo, magkakabuo tayo ng dalawang right triangle. Isang right triangle involving yung sa may corner 2 and A. And another right triangle involving corners 3 and B. Definitely, makocompute natin tong angle na to. Paano computein tong angle na to? Well, madali lang siya. Babaliktarin lang natin yung bearing natin ng 2 to 3. Gagawin natin siyang 3 to 2. So, i-reverse natin. And then, yung bearing ng 3 to 4. So, definitely, para mas magiging madali, convert mo lang, gawin mo lang, kunin mo lang yung azimuth ng 3 to 4, i-minus mo lang siya sa azimuth ng
3 to 2. Makukuha mo tong angle na to. On the other hand, para naman dito sa angle na to, kunin mo lang yung azimuth ng A to B, which is similar siya sa azimuth ng 2 to 3, i-minus mo sa azimuth ng A to 2, nakapareho naman ng azimuth ng 1 to 2. Makocompute mo tong 69.24. So, ito lang yun. Definitely, kung bearing naman yung gagamitin mo, zoom in ko lang. Ito siya, no? So, may bearing kasi tayo ng may bearing tayo ng A to B, which is pareho siya sa bearing ng 2 to 3. No? So, 90 minus bearing ng 2 to 3, ito yung magiging angle na yon dito sa side na to. And then, on the other hand, 90 minus bearing ng 1 to 2, ito naman yung makukuha mong angle. This angle, yung portion niya banda dito, plus yung portion ng angle ng banda dyan, equal siya sa 69.24. So, definitely may dalawa kang right triangle. Ano yung relationship nila? Well, yung height dito sa right triangle mo na dito, pareho din siya sa height ng right triangle dyan. So, similar silang both. No? Both are similars to each other. Now, makaka-create tayo ng relationship. Since this is a right triangle, yung kwan natin, this is yung angle niya. Yung height is opposite. And then, alam natin, unknown sa atin tong kanyang adjacent. So, we have opposite, adjacent, meron tayong angle. We have yung gagamitin natin sa Sokatowa, opposite and adjacent, ang gagamitin doon is, excuse me, tangent. No? So, we have tan h over x. On the other hand, meron din naman tayo dito, which is tan h over y. So, magkakaroon tayo ng ganyan. Zoom in ko lang. So, para dun sa may side ng h, we have tan 70 to 14 is equal to h over x. Kocompute lang natin siya. Then, we have this. So, pag kinompute nyo sa calculo nyo, baliktarin nyo lang, gawin nyo lang siyang ganyan. Baka malilito kasi yung iba. Sandali. Palabasin ko lang yung calculator ko. Open ko lang yung calculo ko, mabilis lang. Kaso. A minute please. Medyo nag-load yung laptop. Ayan. So, paano ma-solve to? Paano ko nakuha yung 0.320423? This is tan 72 degrees, 14 minutes. Papansinin nyo, yung makukuha ko is this one. Pero tandaan nyo kasi, nasa baba yung h. As much as possible, gusto natin nasa taas yan. So, para makuha yan, yung tan 72, 14 minutes, kunin lang natin yung inverse niya. Not necessarily inverse, pero yung negative 1 na value niya. So, we have 32.0423 and yan. So, h. Same process applies dun sa other triangle, which is eto naman siya. So, magkakaroon tayo ng value for x and value for y. Tandaan natin, meron tayo yung this one would become our equation 1, equation 2, and then, meron tayong formula dun para sa trapezoid natin. Base 1, ito yon AB, plus base 2 times height divided by 2. So, ilang area ba yung required sa atin? The required area is 2722. So, alam natin, balikan lang natin, alam natin tong distance na to, which is 2 to 3. Ang distance na yun is 76.83. Pero, tong distance na to, hindi natin alam. No? This distance is unknown to us. So, gusto nating malaman to. Well, paano malaman tong distance na to? We have the formula. Siyempre, pakita ko lang. Itong distance na to, AB, is simply 76.83
idagdag natin to, plus x, ah sorry, 76.83 plus y minus x. So, ito siya. So, yung AB natin, ito naman yon. This is our equation 3. Ipasok lang natin yung equation 1 and equation 2 sa ating equation 3. This ito yon. So, 76.83. Sorry, nagkamali ako. Ipasok lang natin yung equation 1 and 2 natin dito sa equation 3. Magiging ito yung itsura niya. Then, etong equation 3, ipasok natin dun sa area ng trapezoid. Yung sa dito, no? Ipasok lang natin siya dito. I-substitute natin yung value ng AB, which is ito. Substitute natin na ganyan. And then, simplify natin. Magkakaroon tayo nito, which is a type of quadratic formula. Solve lang natin yung gamit yung quadratic equations natin. Alam nyo naman yun, pwede naman sa calculus na mode 5-3 or any process na gusto nyo. Then, masosolve natin yung value ng h, which is 35.62174. Pag meron na tayong value ng h, masosolve din naman natin yung dito. Substitute lang natin yung value ng h na ito, masosolve na natin yung ab. So, dito. At the same time, masolve din natin yung value ng x and y. Paano? Substitute lang natin yung value ng h dito and then yung value ng h sa y. So, yan na. So, meron na tayo, makukompute natin yung height, yung value ng x, and value ng y. So, meron na tayo. So, yung height natin is 35.62 and this one is 11.41 and 13.39. So, nakompute natin yan. Now, ano yung kailangan natin? Since alam naman natin yung bearing na to, this bearing is similar to 2 to 1, yung kabaliktaran ng 1 to 2. Kailangan lang natin tong distance na ito para makompute natin ng lat depth. The same time, dito naman din, alam natin yung bearing ng 3 to 4, kailangan na lang natin yung distance ng 3 to B. Kasi yung bearing ng 3 to 4, similar sa bearing ng 3 to B. Ang kailangan lang natin, yung distance niya. So, what to do is, syempre, meron tayo dyan. And since this is a right triangle, gamit na lang tayo ng Pythagorean theorem to solve this distance. And Pythagorean theorem ulit to solve this distance. Since alam natin tong distance na to, 35.62, alam din natin tong distance na to. So, square root of 35.62 plus square root of the sum of 35.62 square plus 11.41 square. So, pag-adin mo lang yan, makakompute mo yung hypotenuse. So, ganun din dito, makakompute mo yung hypotenuse niya. So, meron ka ng distance para dito. So, kapag nakompute mo na tong distance na to, compute mo na rin yung distance na yon. Well, afterwards, syempre, solve mo na lang yung lat depth niya. Pag nasolve mo yung lat depth, idagdag mo lang siya sa coordinates ng corner 2, malalagyan mo ng coordinates tong corner 1. At the same time naman, meron tayo dito sa corner 3, masolve mo yung latitude departure ng 3 to B, gamit yung bearing ng 3 to 4 and distance na makakompute mo dito. Idadagdag mo ngayon yung makakompute mo na latitude and departure sa distance, sa coordinates ng corner 3, malagyan mo ng coordinates yung B. Ngayon, definitely, magkakaroon ka ng coordinates ng A and B. Same process, ayusin mo lang siya, yung mga coordinates niya, magkaroon ka na rin ng ganito, kaganyan ka na. No? So, this is for lat 1. Lat 1, inayos ko na yung mga coordinates. So, this is 1, 2, 3, 4. Yung corner 1 natin is equal to sa coordinates ng A and 2, 3, and yung corner 4 equal sa coordinates ng 4. Pinaglaban-laban natin siya. Same process. So, coordinates ng corner 1 minus coordinates ng tie point natin. Yun yung latitude ng TP to 1. So, easting ng corner 1 minus easting ng tie point natin. That would be the departure of TP to 1 and follows. No? The same time, makukomputan natin siya ng
technical description, ito yon. For lot 2, ganun din na process, naroon tayong mga coordinates, tabulate natin siya. And there you go. Meron ka ng technical description. So, yun lang yun. Ganun lang kadali yung parallel distance natin. So, kapag may mga tanong and questions, pwede nyong isend sa akin via Messenger. And, or dito, mag-comment lang kayo sa YouTube. And I hope sana may natutunan kayo. Thank you.